Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito. Dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello guys, good day sa tanan guys. Good day po sa lahat ng ating mga naghihintay po sa ating vlog, sa ating mga solid followers natin dyan. Good day po sa lahat. It's February 1, 2023 and malapit na po yung Valentine's Day. So advance happy Valentine's Day po sa lahat ng mga lovers dyan guys. Shout out po ako sa aking mga ka-GC guys. Sa mga GC ko na sa mga tao ko po na nakapasok dun sa GC natin. So good luck sa ating lahat and sa ating panibagong share guys. Sana po ay manalo po tayo ngayon guys, okay? Kahapon po, recap tayo sa result is yung 2 p.m. is 498, 5 p.m. is 176, and sa 9 p.m. is 459. So, yung nangyari guys is masyadong malayo yung combination na ibinigay natin. So, hindi po ibig sabihin doon na bakit ang layo, ganun, di ba? Pero, yung iba, sinasabi na ang layo naman nung numero na binigay mo, sabi niya. Pero para sa akin guys, nag nag-advance lang po tayo ng parang nag-advance lang po tayo ng ako ng pattern guys. So maybe nag-advance lang po tayo ng pattern guys, and then meron ako i-share ngayon na bago guys kasi yung pinost ko kahapon, i-stay put lang muna natin dyan. Ilagay mo natin yan sa gilid. Huwag muna nating pansinin yan. Kasi ako nang bahalang mag-timing doon sa combination na yun. Okay? And then, ngayon na araw, February 1, 2023, na ako i-share guys ha, na combination. Wait. Na ako'y nakita kagahapon, so mag-share lang ko ha sa akong nakita nga combination. Di ba kagahapon atay 6 to 3 siya nga combination. So dakog chance guys nga mobalik to siya mo result to siya nga combination, okay? So ang atong buhaton karon, ako i-share karon guys, na ako'y nakitaan gid nga pairing nga anytime gid siya nga pwede gid siya mo gawas may sa asa man to. Naagid. Six two. So naay kuan guys, naay pairing gakakita gid ako nga kuan gid siya. Kung sa ako pang gina-post mo, ginakuan ako mga gasiwil gid siya guys for me. Mo ni siya ang 6-2 na pairing. 6-2 pair guys. So atangan na to ni siya karong February 1. So update lang po goon niya pag possible na gid siya, or sa 9 p.m. pag possible na gid siya guys. So if ever layo or kay ang result, pwede na to siya ibalik kay nindot mangigay siya gid nga naagid kakakita gid ako siya nga possible gid siya nga mugawas gid ang 6-2 nga pairing. So naagid siya. Ang problema ani is ang timing na lang gid. So para nga dili na ta magsigig ilis-ilis ang combination, ato na lang siyang
dili ra kita focus kay lisod gayo man gud og kanang kada draw alis, di ba? Marag lisod kay ba? At least ako na ako sure nga 6-2 nga pairing. Kabalo ko nga mugawas gina siya. So ato na lang siyang hulatan nga mugawas, then pag mugawas na siya, dako kay siyang chance nga muhit gid kay naa mo koy nakita nga pattern nga sulod gid ang 6-2 nga pairing. So inani na siya guys. So ang atong 6-2 nga akong guide ani guys is 6-3 magud. Di ba? So ang possible ani nga mahitabo guys kanang 6-3. Pwede ra na niya siya i plus 1 or minus 1 ang 1 digit niya, ang isa lang ka digit. So kung imo na siyang uruton guys, pwede na siya mag 7-3, pwede na siya mag 5-3, pwede po siya mag 6-1-3, 6-3-3, o 3 pod 6-4, 6-2-2. So daw be karon kay 6-2 man ang atong pairing guys. Kinirang tris ang atong tuison. Anay mo ni gwapo, mo nakagwapo ani kay gamay ra tong combination nga makuha ba. So i-appeal lang po na to ang guide kay basin man gud nay usahay gyud nga mugawas gid ang guide. So at least nakuha na to ang pairing nga naay 6-2 nga pairing mugawasay guys. Okay? So ang atong bantayan guys, nara gini sa 6-2-3, 6-2-4 og 6-2-2. Okay, target rumble. Ayan. Okay. Pakitandaan og ginaot nga nagkuan mo guys. So, og ginaot nga nagkuan mo kanang naminaw mo sa akong istorya kay para at least sa sabtan ba kabalo bitaw mo og ganing og nigawas manggod ang -1 atong 6-3 guys ha. Og ang nigawas ang -1 nga dili ang 6-2 ang yang gi-pick up. So dako kay chance nga mao na gito ang guide nga kung gihulatan. So possible nga lahi na pud siya nga lahi na pud ang pares sa 6-2 kay ang guide niya is nahulog naman ana. So diri na pud ta mag-focus sa lahi basta kay nagid ko nakita nga 6-2 nga pairing. So kana lang guys ha, focus ta, hinaot nga mudaog ta karon. Good vibes lang, positive mindset lang kita always. And shout out din pala po, paki-like, paki-share sa ating video guys. And isip na favor ko lang po sa inyo guys na share niyo yung vids natin, and then para marami po tayong matulungan na mga kapwa mga sugarol guys na mahilig siyang magtaya ng ng swertres. Okay? And shout out po sa lahat ng mga nakinig, sa mga nanonood. Salamat po, at saka update po tayo mamaya or bukas. Wish you all good luck. Sana manalo po tayo, and God bless.